Leo, nasaan na ba tayo? Bakit parang ang tagal ng biyahe natin ah? Eka nga. Tama ba tong dinadaanan natin? Dito ba talaga yung papuntang beach? Parang tayo lang nadaan dito ah. Tingnan mo. Nakaidlip na ako at lahat. Parang hindi naman tayo nakakaalis sa lugar na ito. Dapat hindi ka na nagdesisyon kung hindi ka sigurado. Baka dito na tayo abutan ng Biyernes Santo nito eh. Sabi kasi kanina sa Google, 30 minutes lang daw tong shortcut kumpara doon sa National Highway. Isa pa, di ba sabi nung matanda doon sa kinainan natin, ginagawa daw yung tulay ngayon doon, kaya hindi advisable na dumaan. Yung problema, wala nang signal dito Hindi ko tuloy matrack kung nasa na tayo banda. Bakit naman kasi naniniwala ka sa matandang yon? Alam mo, ganito na lang. Bumalik na lang kaya tayo. Tingnan mo, palubog na ang araw oh. Baka dito pa tayo abutan. Ang hirap sa inyo, puro kayo reklamo Maghapon na nga lang kayo nakaupo dyan Hindi na kayo naaway na sa tao. Hindi pa nga nakakabawi ng tulog yan. Wow! Kailangan naman na kami magmaneho. Siya lang naman ang marunong magmaneho sa atin, di ba? Teka, tumigil na nga kayong dalawa. Mag-uumpisa na naman kayo Para kayong hindi magjowa ah. Ay nako, Briggs. Kung hindi lang ako kinulit ng jowa mong si Mika, hindi talaga ako sasama dito, no? Oh, relax ka lang. Baka magising tong baby ko Teka, hindi pa rin ba kayo nagkakaayos? Pag-usapan nyo nga yan. Matutulog muna ako ulit ah. Ay nako. Sinasabi ko na nga ba hindi na talaga dapat ako sumama sa outing na to. Naiimpyer na ako sa tuwing nakikita ko ang pagmumukha ni Andrew. Siya nga pala yung BF ko, o mas okay siguro sabihin na ex-boyfriend ko. Para sa akin kasi, tapos na kami. Hindi ko na nga siya nare-replyan Sadyang makulit lang. Akala niya siguro, patay na patay pa rin ako sa kanya. Siguro dati oo. Well, karamihan naman sa aming mga kababaihan may pagkamartir. Pero once na natauhan na kami, ay humanda ka. Dahil kapag umayaw na ang isang babae, ay talagang malabo nang maibalik pa ang dati. Pang-ilan na ba kasi yon? Pangatlo? Ay hindi. Pang-apat na pala. 4 na beses ko nang nahuli si Andrew na may kalandian sa messenger. Okay lang sana kung hanggang chat lang. Kaso nitong huli, may videos at pictures na. May nangyayari din pala sa kanila nung girl. Habang ako naman, parang tanga na walang kaalam-alam. Buti na lang talaga, gumana yung fingerprint niya as password sa CP niya. Sinamantala ko yon habang tulog siya at doon tumambad sa akin ang masaklap na katotohanan. Ito pa ang isang malupit sa taong to. Sisihin ba naman ako kung bakit siya nagloko? Hindi ko na raw siya naaalagaan. Putya, yaya yata ang kailangan nito Hindi ko naman obligasyon na alagaan siya. Hindi naman siya lumpo Nung una, umuubra pa talaga yung mga dahilan niyang ganon. Pero ngayon, hindi na. Makulit lang talaga tong best friend ko si Mika. 2nd anniversary daw kasi nila ni Briggs. Kaya, eto, naisipan nila mag-beach. Isa pa, sakto din daw. Kasi Holy Week na. Kaya may free time talaga kaming lahat. For sure kasing magtatampo to kapag hinindihan ko. Pero alam ko na ang plano nila magjowa. Yun ay ang pagbatiin muli kami ni Andrew. Dahil kaibigan din nila ang bugok na to. Sabi pa ni Mika, nagsisisi na raw talaga tong si Andrew. Umiyak pa nga raw ang loko. Sincere daw talaga, kaya bigyan ko na lang daw ng chance. Kayo nga, tanungin ko, gaganahan din ba kayong patawarin ng taon to? Narinig nyo naman ang mga pinagsasabi niya kanina, di ba? Wala pa rin pagbabago. Bugok pa rin talaga. Madalas niyang pagtripan itong tropa nilang si Leo. Gamit na nga yung van ng tao ginawa pa nilang driver. Pero kung pagsalitaan niya, parang si Leo pa yung may utang na loob sa kanya. Buti na lang talaga, mabait tong taong to. Yun nga lang, may pagka-nerd. Ewan ko ba kung ano nagustuhan ko kay Andrew dati. Siguro dahil gwapo at saka sikat sa school. Tama si mama. Sana noon pa, nakinig na ako sa kanya. Hindi naman ako pangit. Madami nga akong manliligaw Pero pinaglaban ko pa rin tong bugok na to. Ay nako,
Sa tuwing naiisip ko ang lahat ng to, napapakamot na lang ako sa ulo ko kahit hindi naman makatiyon. Lumipas pa ang halos 1 oras. Medyo kinakabahan na rin ako kasi nga sobra ng haba ng tinatahak naming kalsada. Doon ko na napagtanto ang sinasabi ni Andrew at Briggs kanina. Nasa liblib na lugar nga kami. Mula kanina, halos mabibilang lang sa daliri ang mga kabahayang nadadaanan namin. Ang masaklap pa nito, wala kami mapagtanungan. Hanggang sa tuluyan na nga kumagat ang dilim. Sinasabi ko na eh. Alam mo, kung kanina ka pa nakinig sa akin na bumuelta na, di sana nakabalik na tayo sa kabiasnan. Pasensya ka na, Pards. Hindi ko talaga akalain na ganito kahaba ang daan dito. Ang sabi kasi sa Google kanina. Puro ka kasi Google eh. Tingnan mo nga, naliligaw na tayo. Pabalik-balik na lang tayo sa lugar na to kanina pa. Andrew. Hindi mo ba Andrew, ano napapansin? Tumigil ka na. Hindi nakakatulong yung mga pagsingal mo kay Leo. Guys, relax lang. Walang mangyayari kung magtatalo-talo tayo dito. Mas okay siguro kung humanap na lang tayo ng mapapagtanungan. Mapagtatanungan. Mapagtatanungan. Sa tingin mo kanino tayo magtatanong dito? Wala ngang katao-tao sa paligid. Tingnan mo, pati mga bahay wala rin. Tatanga-tanga kasi tong si Leo eh. Guys? Ano nangyayari? Ba't ka nagtatalo? Nasaan na ba tayo? Tanungin mo tong magaling mong driver. Nagdedesisyon mag-isa. Ayan tuloy, naliligaw na tayo. Andrew, tumigil ka na. Sumasobra ka na, ha? Imbis na gumawa ka ng paraan daig mo pa ang babaeng putak ng putak dyan. Oh, kasalanan ko na naman. Ganun ba, ha? Ang hirap sa'yo. Palagi kang tama. Leo, may masasagasaan ka! Napalitan ng takot at pagkagimbal ang kaninang pagtatalo namin ni Andrew. Kitang-kita ko ang isang nilalang na animoy kabayong itim na mabilis na sumabay sa takbo ng van namin bago pa muntik na masagasaan ni Leo ang isang malaki pang hayop na nakaharang sa kalsada. Mabilis niyang kinabig ang manibela pa kaliwa, ngunit sa kasamaang palad ay bangin na pala ang nag-aabang sa amin sa gawing yon. Hindi na kinaya ng preno ng sasakyan. Kaya tuluyang kaming dumausdos, paibaba, hanggang sa biglang tumigil ang van na sinasakyan namin. Nang imulat ko ang aking mga mata, ay napansin ko ang mga duguan kong kasama. Hindi ko alam kung buhay pa sila, pero nakahinga ako na maluwag nang marinig ko nagsalita si Leo. Jessa, huwag ka masyadong gumalaw. Leo, bakit? Nanlaki ang mga mata ko. Nang lingunin ko ang direksyong itinuturo ni Leo. Shit! Hindi pala kami tuluyang nahulog sa ibaba. Bagkus ay sumabit ang sasakyan namin sa isang puno na nakausbong sa gilid ng bundok. Isang maling galaw lang namin ay maaaring tuluyan na kaming dumausdos pa ibaba. Leo, ano nang gagawin natin? Leo! Tuluyan na ring nawala ng malay si Leo. Pansin kong duguan na rin siya. Hanggang sa naramdaman ko ang pagtulo ng malapot kong dugo na nagmumula sa aking ulo. May tama na rin pala ako. Unti-unting nanlabo ang aking paningin hanggang sa tuluyan na rin ako nawalan ng malay. Matinding sikat ng araw ang pumukaw ng aking kamalayan nang tumama ang init nun sa aking muka mula sa nakabukas na bintana ng tila isang kubo na halos gawa lang sa pawid. Unti-unting bumalik sa aking alaala ang mga naganap ng gabing yon. Ang buong akala ko talaga ay panaginip lang ang lahat. Pero nakumpirma kong totoo nga yun nang makaramdam ako ng sakit ng katawan. Ganon din ang matinding sakit ng ulo. May mga natuyong dugo na rin sa aking mga kamay. Kaagad akong bumangon para hanapin ang mga kasamahan ko at nakahinga naman ako na maluwag nang makita kong katabi ko lang pala sila.
Tulad ko, ay sugatan din silang lahat. Pero teka, parang kulang. Tama, kulang kami. Wala si Leo. Mabilis kong ginising si Andrew. Gayon din si Briggs at Mika. Tulad ko, tila naguguluhan din sila sa mga nangyari. Babe, salamat. Salamat at buhay tayo. Mabilis kong tinulak papalayo si Andrew. Ang akala niya siguro, porket na aksidente kami, ay okay na ulit ang lahat sa amin. Pues nagkakamali siya, dahil ayoko na talaga. Jessa naman! Hanggang ngayon ba hindi mo pa rin ako napapatawad? Nadisgrasya na nga tayo at nakaligtas. Yung galing mo pa rin sa akin ang pinapairal mo. Babe naman! Gusto ko lang ipaalam sa'yo, no? Tapos na tayo. Kaya huwag mo na akong matawag-tawag na babe. Jessa! Please! Sorry, Jessa. Pinilit pa kitang sumama. Sorry din kung pinipilit pa namin kayong pagbatiin ni Andrew. Ano ba kayong dalawa? Hindi ba pwedeng magkasundo na lang kayo? Eh kung hindi na talaga kayo magkakabalikan, pwede bang huwag na kayo mag-away? Teka, nasan ba tayo? Sandali. Nasan si Leo? Natigilan kami nang biglang may sumilip na bata sa kwartong kinaroroonan namin. Tatanungin sana namin siya kung nasan kami, pero mabilis ding tumakbo papalabas ang paslit. Sa kabila ng pananakit ng katawan, ay pinilit naming tumayo para sundan ng bata, at sa labas nga ay tumambad sa amin ang ilang mga tao. Lahat sila ay napatitig sa amin. Mukhang mga katutubos sila, pero tipikal na rin ang kanilang mga kasuotan. Hindi agad kami nakapagsalita hanggang sa lumapit sa amin ang isang matandang babae. Ay, gising na pala kayo mga iho at iha. Kumusta na ang mga pakiramdam nyo? Lola, sino po ba kayo? Nasaan po ba kami? Imbis na magpasalamat tong si Andrew, ay kung ano-ano agad ang tinanong niya. Kaya sumingit na ako sa usapan nila. Lola, maraming salamat po sa pagliligtas na ginawa niyo sa amin. Ako po pala si Jessa. Doon na nasagot ang mga katanungan namin. Nagpakilala sa amin ng matanda bilang Lola Ising. Pinamumunuan niya raw ang maliit na komunidad na yon. Siya din daw ang gumamot sa mga sugat namin. Nakita daw ng mga kalalakihan sa kanila ang nakabiting sasakyan namin sa bangin, kaya't dali-dali sila nagtulong-tulong upang maibaba kami. Pero napaisip ako, bakit hindi man lang namin namalayan yon? At saka, yung mga dugo namin, ni hindi niya man lang nilinis ng maayos. Nang tanungin namin sila tungkol kay Leo, ay napaisip kaming lahat. 4 lang daw kaming nakita nila. Imposible. Kitang-kita ko, bago pa ako mawala ng malay. Nandun si Leo sa driver's seat. Naka-seatbelt pa nga siya bago mawala ng malay. Hindi kaya may kung ano nangyari sa kanya? Kung sakaling tuluyan siyang nahulog, edi dapat nakita na nila ang katawan niya. Pinayuhan kami na matanda na magpahinga muna sa kwarto. Kung sa bagay, sobrang sakit pa talaga ng katawan ko. Malamang ganun din sila Andrew. Kitang-kita ko naman yon sa mga kilos nila. Kaya minabuti na namin na magpahinga muna sandali. Ang sabi kasi na matanda, ay siya na daw ang bahala. Ipapahanap niya daw si Leo sa mga kalalakihan sa kanila. Maya-maya pa ay hinatiran kami na matanda ng mainit na tsaa. May inihain din itong pagkain na hindi namin maintindihan kung anong putahe ba yon. Siyempre, nahiya na kaming tanggihan yon. Aarte pa ba kami sa kabila ng kabutihang ginawa nila sa amin? Nang lumabas na ng kwarto ang matanda, ay pabulong kaming kinausap ni Andrew. Guys, ewan ko pero hindi maganda ang kutob ko sa lugar na ito. Ang weirdo pa ng mga tao dito. Alam mo, ikaw, kanina ka pa. Imbis na magpasalamat ka sa kanila, nagsasalita ka pa ng kung ano-ano. Totoo naman ang sinasabi ko Tingnan mo nga tong ulam na dinala sa atin, no? Medyo malansa.
At hindi pa matukoy kung ano bang karne to. Buti pa nga tong tsaa, masarap ang lasa. Pagtiyagaan nyo na to. Alam kong kumakalam na rin ang mga sikmura nyo. Nga pala, nasan ba kasi yung Leo na yun? Otya, mukhang iniwan na tayo sa area. Yan, dyan ka magaling. Puro kasisi. Pansarili mo lang palagi ang iniisip mo. Oh, inumin mo na rin tong tsaa ko. Total, walang ibang mahalaga sa'yo, kundi sarili mo. Oh, Ano ako? Ikaw nga tong palaging naninisi. Guys, please naman. For once. Pwede bang tigilan nyo na muna yung pangayan nyo? Hindi na nga magandang lagay natin dito eh. Tama si Brex, guys. Hindi ito ang tamang panahon para magbangayan kayo. And besides, hindi rin talaga maganda ang pakiramdam ko sa lugar na to. Basta, hindi na natin pwedeng ubusin ang oras natin sa paghahanap sa kumag na yon. Kapag hindi siya nagpakita hanggang mamaya, iiwan na natin siya. Napaisip ako sa sinabi ni Mika. Sa totoo lang kasi, may punto naman talaga tong si Andrew. Ewan, siguro, dahil wisit pa rin ako sa kanya. Daig niya pa kasi ang isang babae pagdating sa kaartehan. Ni wala naman siyang ginagawang aksyon para mapabuti ang lagay namin. Puro reklamo at dadalang. Tapos ngayon, hahayaan niya na lang si Leo matapos niyang pakinabangan yung tao. Habang tumatagal, ay mas lalo pa ako nabubwisit sa sarili ko. Hindi ko lubos maisip kung bakit ako nagpakatanga sa lalaking katulad ni Andrew. He's not worth it. Napagkasunduan na namin na magpaalam na kay Lola Ising. Hindi na kami maaaring abutin pa ng gabi sa lugar na yon. At para hindi naman magtampo ang matanda, ay ibinalot na lang namin sa plastic ang karne at kanin na inihain nila. Tapos itinago namin yon sa bag ni Andrew. Siguro, kumakalam na rin talaga ang sikmura nitong tatlo, kaya nakuha na nilang inumin ang mga tsaa. Ang tigas talaga ng mukha ni Andrew. Pati ba naman yung tsaa ko ay tinira talaga. Kung sa bagay, kasalanan ko din. Ibinigay ko kasi yun sa kanya eh. Pero dapat naisip niya rin ako. Matapos nga nilang uminom, ay kaagad na kaming tumayo at lumabas ng kubo. Lola, maraming salamat po sa pagtulong at pag-aasikaso niyo sa amin. Pero kailangan na po kasi naming umalis. ay, ganun ba? Hindi pa mainam ang pakiramdam niyo Hindi pa kayo maaaring umalis. Mapanganib ang kagubatan, iho. At isa pa, ay hindi pa nahanap ang isa niyo pang kasamahan. Salamat na lang po, Lola Ising. Kung hindi po talaga namin makita yung kasamahan namin, hihingi na lang po kami ng tulong sa mga otoridad. Kayo talaga mga kabataan. Matitigas ang ulo nyo. Kaya kayo napapahamak eh. Nagulat kami sa pagsingit sa usapan ng isang may kaidaran ng lalaki. Unti-unti na ako nakakadama ng kaba. May kakaiba talaga sa mga taong to. Mukhang ayaw nila kaming paalisin sa lugar na to. Tulad ng sinabi ng kasama ko, Manong, okay na po kami. Maraming salamat na lang po, pero hindi na kami pwede magtagal sa lugar na to. At saka, isa pa ho, magmamahal na araw na. Marami pa ho kaming nakaschedule na pupuntahan. Makinig na lang kayo kay Tandang Ising. Kung ayaw nyo... Berto, Natigilan si Manong nang sinaway na siya ng matanda. Totoo ngang siya ang namumuno sa lugar na ito. kung hindi na kayo magpapapigil humayo kayo. Nakahinga ako na maluwag sa sinambit ng matanda. Pero ang nagpakilabot sa akin ay ang pinakawalan niyang ngiti. Diyos ko po, sana hindi naman kami mapahamak. Nakatitig sa amin ang lahat ng mga tao na nasa paligid habang dahan-dahan kami naglalakad papalayo. Doon ko mas lalong napagmasdan ang mga itsura nila. Lalo na yung mga kabataan. Tila ba pinabayaan ng mga magulang. Imposible naman na walang tubig sa lugar nila. Napapaligiran sila ng gubat Malamang may ilog doon. Alam kong tulad ko ay hindi rin nagpahalata ang mga kasamahan ko. Kaswal kami naglakad papalayo. Pero alam kong kinakabahan na rin sila. Ilang minuto pa kasi ang lumipas bago kami nagkibuan.
Grabe. Medyo kinabahan ako dun ah. Akala ko hindi na sila papayag na makaalis tayo eh. Pwede ba naman yun? Subukan nila. Magkakaalaman talaga. At saka, ano ba naman ang motibo nila para hindi tayo paalisin, di ba? Kung gusto nila ng pera, ay dapat sinabi na nila para makapag-withdraw ako. Withdraw? Hello? Saan ka mag-withdraw sa lugar na to? Ang ibig kong sabihin, sa bayan ako mag-withdraw. Tapos babalikan ko na lang sila pag pauwi na tayo. Bumalik ka mag-isa mo. Basta ako, gusto ko nang umuwi. Guys, saglit. Hindi maganda ang pakiramdam ko. Nataranta kami nila Andrew at Mika nang biglang natumba si Briggs mula sa kanyang pagkakatayo. Kaagad namin siyang tinayo. Pero hindi pa man kami natatapos na gawin yon, ay si Mika naman ang nabuwal sa lupa. Andrew, anong gagawin natin? Anong nangyayari sa kanila? Hindi ko alam, babe. Siguro, masama pa talaga ang pakiramdam nila. Anong masama ang pakiramdam? Kanina, okay naman sila, di ba? Uy, Andrew, bakit nakatulala ka? Umisip ka naman ng paraan. Pwede ba, Jessa? Huwag mo akong tarantahin. Hindi tuloy ako makapag-isip ng maayos eh. Ba to? Alam ko na. Iwan na muna natin sila dito at humingi tayo ng tulong sa mga kinakukulan. Hindi natin sila pwedeng iwan dito. Baka mapahamak sila. Andrew, no. Sobrang taranta na ako. Gumising ka, Andrew. Isa-isa ba naman silang nawala ng malay? Sana talaga, pinaprank lang nila ako. Pero ilang minuto na, ay hindi pa rin sila nagigising. Hindi maganda to. Ano nang gagawin ko? Hindi na ako mapakali at halos maiyak na ako sa lagay kong yun. Noong una ay napigilan ko pa. Pero bigla na lang bumulwak ang luha ko. Nang sa hindi kalayuan ay may natanaw akong ilang kalalakihan. Mabilis silang lumalapit sa aming kinaroroonan. Hindi ko na alam, pero parang mga taong grasa ang itsura nila. Ibang-iba ang dating nila at nakakasiguro ako na hindi tulong ang dulot ng mga lalaking yon, kundi panganib. Napansin ko kasi ang panlilisik ng mga mata nila na animoy handang-handa na pumatay. Unti-unti ako napaatras hanggang sa bahagya ako nabuwal. Pero tinatagang ko ang sarili ko, kaya't muli din ako nakabangon. Hindi ko na ininda ang sakit ng katawan ko. Buong lakas akong kumaripas ng takbo. Mabuti na lang talaga ay nahilig ako nun sa track and field. Malaking bagay yon dahil napapakinabangan ko na ngayon. Ayoko sanang iwan sila, Mika. Pero ano naman ang labang ko sa kanila? Naisip ko rin na kailangan ko na makatakas para makahingi ng tulong. Bahagya ko pang sinulyapan sila, Mika, habang mabilis ako nakakalayo. Lalong kumabog ang dibdib ko na isa-isa silang binabalot sa banig at tuluyan ang binuhat ng mga kalalakihang yon, habang ang iba naman ay patuloy na humahabol sa akin. Hindi na ako nag-abala na muli pang lumingon. Dahil sa isang pagkakamali ay tuluyan na kaming mapapahamak lahat. Unti-unti nang lumilinaw sa akin ang mga bagay-bagay. Ako lang ang hindi nakainom ng tsaa. Ibig sabihin, nilagyan nila yon ng kung ano, kaya tuluyang nawala ng malay ang mga kasamahan ko. Ano bang klaseng mga tao to? Hindi kaya mga rebelding grupo sila at kidnap for ransom ang dahilan? Pero malabo dahil wala naman ako nakitang baril na tangan nila. Isa pa, bakit sila pinamumunuan ng isang matandang babae? Hindi kaya mga kulto sila? Ewan, gulong-gulo na ang isip ko. Pero isa lang ang goal ko ng mga sandaling yon. At yon ay ang makalayo at makaligtas sa lugar na yon para makahingi agad ako ng tulong. Hindi ako tumigil sa pagtakbo kahit pa halos mapatid na ang hininga ko. Mahirap na, baka maabutan nila ako.
Mabuti na lang talaga at malakas ang stamina ko. Para saan pa? At nag-champion ako noon sa regional, sa larangan ng pagtakbo, kung hindi ko magagamit dito. Pero dumating din ang sandali na halos naubos na ang lakas ko at kinailangan ko na talaga magpahinga. Sa awa ng Diyos ay mukhang naiwan ko na talaga ang mga humahabol sa akin. Pero naniguro pa rin ako, kaya't naisipan kong akyatin ang isang mataas na puno. Doon lang ako nakahinga na maayos nang mapagtanto ko na wala na nga sumusunod sa akin. Sandali kong nilibot ang aking paningin. Baka sakaling may kalsada ako matanaw at gano'n na lang ang tuwa ko nang masipat ko sa di kalayuan ang isang tumpok ng kabahayan. May uso kasi nagmumula doon patungo sa himpapawid. Sa layo ng pinanggalingan ko, siguro naman hindi na sila kaanib ng mga humahabol sa akin. Kailangan ko talaga magpakasakali dahil baka nandun ang tulong na hinahanap ko. Ilang minuto pa ako naghintay bago ko dahan-dahang tinungo ang kabahayan na yon. Halos kumagat na ang dilim pero maingat ko pa rin na pinagmasdan ang kapaligiran. Wala namang kakaiba sa mga tao doon. Sa tingin ko, ligtas na ako sa lugar na to, kaya't napagpasyahan ko ng lapitan ang isang bahay. Kung ikukumpara naman kasi ito kay Latandang Ising, ay may kaayusan naman ang lugar na ito. Maya-maya pa ay tinungo ko ang isang nakabukas na bintana sa gilid ng bahay. Sinubukan ko silipin kung ano ba ang nasa loob nun. Ganun na lang ang pagkabigla ko nang makita ko si Leo sa isang higaan. Salamat sa Diyos, ligtas siya. Mukhang maayos naman nalagay niya. Siguro siya ang pinakamalala sa aming lahat kasi hanggang ngayon ay tila wala pa rin siyang malay. Pasimple kong tinawag ang pangalan niya pero wala siyang tugon. Tulog na tulog talaga si Leo. Pero ang pinagtataka ko ay parang wala siyang saplot sa buong katawan. Tanging manipis na kulay puting tela lang ang bumapalot sa ibabang bahagi ng katawan niya. Saglit ako naghanap ng patpat para sana ipangsundot sa kanya at nang akmang gagawin ko na yon ay biglang may humawak sa kamay ko. Sino ka? Anong ginagawa mo dito? Halos sumiwalay ang kaluluwa ko sa sobrang pagkagulat. Tinangka ko pang pumalag pero sadyang mahigpit ang pagkakahawak ng binatang yon sa kamay ko. At dahil sa komosyon na yon ay isa-isa na naglabasan ang mga tao sa lugar na yon. Ano bang ingay ang dado? At sino ang babaeng yan? Kainsyong, nakita ko siyang may ginagawa sa bintana niyo eh. Anong pakay mo dito, iha? Sa pakiwari ko hindi ka taga dito sa lugar na ito. May maitutulong ba kami sa'yo, ha? Hindi ko alam pero nakadama ako ng kapanatagan ng mga sandaling yon. Mukha naman kasing mababait ang mga tao dito. Manong, yung lalaking nakahiga po sa kwarto, yung nakahubad, kasamahan ko po siya eh. Saglit na nang ibabaw ang katahimikan. Hindi ko alam pero parang may kakaiba. Siguro nag-aalangan sila sa sinabi ko. Bahagya ako kasing nahalata na nagkatitigan na matanda at iba pang mga tao na nakapaligid sa amin. At ilang sandali pa ang lumipas bago tumugon ang matandang lalaki. Ay, kung gayon, ay isa ka rin sa dayong na-aksidente sa bangin. Ay, ganun ba? Nakita naming duguan ng lalaking yon habang walang malay sa kagubatan. Kaya dali-dali namin siyang tinulungan. Wala pa siyang masyadong naikikwento sa amin bukod sa desgrasyang naganap sa inyo. Tama po. Kasama nga po ako sa na-aksidente. Ako po si Jessa at ang pangalan ng kaibigan ko ay si Leo. Nang mga sandaling yon ay tuluyan ng binitawan ng lalaki ang pagkakahawak sa kamay ko.
Humingi din ito ng pasensya na agad ko naman tinanggap. Inasikaso ko nila Mang Insyong, pinainom, pinakain at binigyan ng maayos na matutulugan. Noong una pa nga ay tumanggi ako. Ang gusto ko lang kasi sana ay masamahan nila ako sa police station. At nang tanungin nila ako kung bakit, ay napilitan na akong ikwento sa kanila ang mga nangyari sa amin nila Mika. Huwag daw ako mag-alala at bukas na bukas din ay sasamahan nila ako magtungo sa otoridad. Ayoko na sanang ipagpaliban pa yon, pero sadyang delikado daw bumiyahe ng gabi sa kanilang lugar. Bukod kasi sa mga katutubong yon ay may mga rebelde pa raw na nagkalat sa kagubatan. Hindi daw kami nagkamali ng hinala. Kidnap o ransom daw ang gawain ng mga taong yon. Pero wag na daw ako masyado mag-alala. Hindi naman mapapahamak ang mga kaibigan ko. Kung sakali daw kasi na humingi ng kapalit ang mga katutubo, ay hindi naman daw ganun kalaki. Kung minsan nga daw, kahit kalabaw at baka, ay tinatanggap na nitong kapalit. Dahil sa paliwanag nilang yon, ay nakampante ako ng bahagya. Isa pa, patang-pata na rin talaga ang katawan ko, kaya gusto ko na rin talaga magpahinga. Sa isang maliit at malinis na kwarto nila ako pinatulog. At dahil nga sa pagod, ay mabilis ako nahulog sa pagkakahimbing. Madaling araw na nang maalimpungatan ako. Nakaramdam kasi ako ng pagkaihi. Hindi ko na kayang tiisin yon, kaya napabangon ako. Hindi ko inaasahan, pero nakarinig ako ng mga tinig mula sa labas ng bahay. Kaya't hindi ko na naiwasang sumilip mula sa nakaawang na butas sa dingding. Hindi nga ako nagkamali. Mga taong nag-uusap ang nasa labas. Sobrang aga naman nila magising. Ganto ba talaga dito? Sa tansya ko, nasa 2:00 pa lang na madaling araw. Pero tila may pinagkakaabalahan agad silang gawin. Lalabas na sana ako ng bahay para tanungin kay Mang Insyong kung saan ang CR. Pero narinig ko ang boses ng isang lalaki na kinausap ang matanda. Kainsyong, kumpirmado po. Yung babae, kasama nga ng mga dayong bihag nila kaising. Ipinagutos po ng matanda na ibalik yan agad doon. At tanging ang alay lang daw po ang may iwan dito, gaya ng nakagawian. Sinasabi ko na ngang dito din ang bagsak niya sa amin. Siya, sige. Alam ko na ang gagawin ko. Bumalik ka na, Tandang Iseng, at baka makahalata pa siya. Mahina lang ang boses nila habang nag-uusap. Pero tila nakakabingi sa tenga ko ang mga tinig nilang yon. Muling nanikip ang dibdib ko sa sobrang kaba. Masyado ako naging kampante at nagtiwala. Napatanong ako sa sarili ko at sa Diyos. Kailan ba matatapos ang pasakit na to? At bakit nangyayari to sa amin? Pinagsisisihan ko talaga ang pagsama sa outing na to. Maingat kong tinungo ang kwartong kinaroroonan ni Leo upang gisingin na siya. Pero bago ko pa mahawakan ng seradura ng pintuan, ay bigla na lamang itong nagbukas. Mabuti na lang talaga at nakapagtago agad ako sa ilalim ng lamesa. Iniluwa ng pintuang yon ang isang matandang babae at isang matandang lalaki. Nakahanda na ang alay paeng. Siguradong matutuwa ang Panginoong Baal nito. Hindi lamang yan, Bebang. Sapagkat magiging masagana rin ang hapag natin ngayong taon na ito. Dahil may kasama pang mga dayo ang alay. Buong taon na magiging masagana ang huli natin. At mas lalo pang lalawig ang kapangyarihan ng ating lahi. Pero matanong nga kita hanggang kailan ba tayo makukontento sa ganitong sistema? Ang natin ang siyang dapat namumuno sa mga aswang dito sa San Dionisio. Pero bakit napunta na sa pamumuno nila Ising ang ating lahi? Kilabutan ka sa sinasabi mong yan, Bebang. Ang Panginoong Baal ang pumili sa kanya upang pamunuan tayo. At kailanman ay hindi nating maaaring kwestiyonan yon. Ang lolo namin ni Insyong ang siyang unang pinuno sa lugar na ito.
Kung kaya't nararapat lang na ang kapatid kong si Insyong ang hirangin bilang bagong pinuno. Hindi ka ba nagsasawa na maging sunod-sunuran sa kanila? Gulong-gulo ang isip ko ng mga sandaling yon. Wala akong maunawaan sa mga pinag-uusapan ng dalawang matanda. Pero isa lang ang maliwanag sa akin ngayon. Hindi rebelde o kulto ang mga taong ito, kundi mga aswang. Hindi ako makapaniwala. Totoo pala talaga ang pag-iral nila. Wala namang dahilan para magbiro ang mga taong to. Laking syudad ako at wala akong masyadong alam tungkol sa mga aswang. Madalas ay sa pelikula ko lang sila napapanood. Hindi ko pa naman sila nakikita mag-transform. Pero wag naman sana. Dahil iniisip ko pa lang yon, ay pinanghihinaan ako ng loob. Hindi ako sigurado kung gaano kalagim ang kapalarang naghihintay sa amin dito. Pero ipinangako ko sa sarili ko na hanggat may pagkakataon ay sisikapin kong makaligtas. Kumusta na kaya sila, Mika? Buhay pa kaya sila? Sana naman hindi pa sila pinapatay ng mga kampon ng demonyong bumihag sa kanila. Teka, si Leo. Napaisip ako sa mga narinig ko kanina. May nabanggit kasi silang alay. Hindi ako maaaring magkamali. Si Leo ang tinutukoy nila. Pero bakit siya? Bakit si Leo ang napili nila at hindi isa sa amin? Ewan, bakit ko pa ba pinag-aaksaya ang isipin yun? Dapat ang atupagin ko ay ang pagtakas mula sa impyernong lugar na ito. Ilang minuto pa ang lumipas bago lumabas ng kubo ang dalawang matanda. Wala na akong inaksayang pagkakataon. Mabilis akong gumapang papunta sa kwarto ni Leo. Pilit ko siyang ginigising pero mahimbing pa rin ang tulog niya. Asar na ako kay Leo ng mga sandaling yon. Iiwanan ko na sana siya pero naalala ko sila Mika. Wala akong nagawa para sa kanila at ayoko maulit pa ang ganung pangyayari. Mabuti na lang talaga at maliit at may kapayatan tong si Leo. Kaya kahit papano ay nakaya kong akayin ang katawan niya. Maya-maya pa ay tila nagkakamalay na siya. Pero tanging pag-ungol lang ang nakukuha kong tugon mula sa kanya. Sa kabutihang palad ay walang tao sa likod ng kubo. Doon ay nakakuha ako ng pagkakataon upang makatakas patungo sa kakahuyan. Kailangan namin makaalis sa lugar na ito bago pa magliwanag. Babalikan na lang namin sila Mika sa oras na makahingi na kami ng tulong. Ilang minuto pa ang kinailangan ko upang tuluyan na kami makasuot sa masukal na kagubatan. Pero bago pa namin magawa yon, ay muli na naman nagtayuan ang mga balahibok sa braso nang marinig ko ang pagsigaw ng isang lalaki. Nakatakas ang alay at ang babae. Magmadali kayo. Hanapin niyo sila. Natitiyak kung hindi pa nakakalayo ang mga yon. Naaamoy ko pa ang presensya nila dito sa paligid. Napansin ko ang pagkataranta ng karamihan. Nag-umpisa na silang maalerto at hanapin kami ni Leo. Buong lakas kong inakay ang kaibigan ko patungo sa kagubatan. Hanggang sa bahagya na kami makalayo sa mga kabahayan na yon. Ang buong akala ko ay muli ko na naman sila matatakasan. Pero hindi rin nagtagal ay nakaramdam ako ng presensya ng kusino. Dinig na dinig ko ang bawat yabag ng paa niya, kaya't nasisiguro kung may nakasunod sa amin. Mas lalo ko pang binilisan ang pagkilos ko at hindi nga nagtagal ay naglaho na ang mga yabag na yon. Doon na ako nakahinga na maluwag, pero ang tagpong yon ay panandalian lamang pala nang biglang sumambulat sa harapan ko ang isang lalaki. Shit! Papaanong nasa harapan ko na agad siya? Bago pa ako makasigaw ay agad niya nang natakpan ang bibig ko. Tinangka ko pang pumalag pero sadyang kakaiba ang taglay na lakas ng lalaking yon. At dahil medyo maliwanag na ang kapaligiran ay naaninag ko na ang itsura niya. Hindi ako maaaring magkamali. Siya yung lalaking humawak sa braso ko kahapon. Parang awa mo na. Pabayaan mo na kami makatakas.
Shh! Huwag ka maingay. Nasa paligid lamang sila. Huwag ka mag-alala, miss. Tutulungan ko kayo. Totoo ba yan? Bakit mo ginagawa to? Hindi ba? Isa ka ring aswang na tulad nila. Oo, aswang ako. Pero hindi naman lahat masama sa amin. Hindi ko na kasi matiis yung mga karumal-dumal na ginagawa nila. Masahol pa sila sa hayop. Maraming salamat. Dado, tama. Sa sobrang tuwa ko, ay hindi ko na naiwasang mapayakap kay Dado. Hindi ko kasi inaasahan yon, pero sobrang pasalamat ko talaga. Doon ko napagtanto na hindi naman pala lahat sa kanila ay masama. Meron ding mabubuti. Hindi ko alam kung papaano na itago ni Dado ang presensya namin sa mga kasamahan niya. May kung anong bagay kasi siyang ginawa hanggang sa tuluyan na kami lagpasan ng mga humahabol sa amin. Nagmamadali niya kaming dinala sa isang maliit na kuweba. Mahimbing pa rin ang tulog ni Leo at tila nasa malalim na panaginip ito. Ayon pa kay Dado, ligtas daw kami sa lugar na ito. Hiniling ko sa kanya na kung maaari ay dalhin niya na kami sa bayan para makahingi na rin ng tulong, ngunit tumanggi ang binata. Kinakailangan pa raw naming manatili doon ng ilang araw dahil sa kasalukuyan daw ay paniguradong bantay sarado ang lahat ng lagusan papalabas sa baryo ng San Dionisio. Tiyak daw ang kapahamakan namin kapag nagpumilit pa ako. Ang ibig sabihin kaya nito, dito na kami aabuti ng Biyernes Santo sa madilim na lugar na ito. Doon ko nalaman mula kay Dado ang hiwagang bumabalot sa lugar na ito. Totoo daw ang narinig ko. Lahat daw ng taga dito ay pawang mga aswang. Simula daw ng pinasok namin ang mahabang kalsada ay tiyak na ang pagkapahamak namin. Sa tuwing taon ng pista daw kasi sa lugar nila ay nagkakaroon ng pag-aalay sa Panginoon nilang si Baal. Kinakailangan nilang humanap ng isasakripisyo upang patuloy silang pagpalain ng diablong sinasamba nila. Tinanong ko siya kung bakit si Leo ang napili nila. Namangha ako sa isinagot niya. Birhen lang daw ang maaaring ialay sa Panginoon nila, mapalalaki o babae. Ngayon ay maliwanag na sa akin, virgin pa talaga si Leo. Kung sa bagay, nerd naman talaga kasi siya. Siguradong hindi pa nakakatikim ng, alam nyo na. Tiyak din daw ang pagkapahamak ng mga kaibigan ko dahil sila ang magsisilbing handa sa araw ng pista. Kinilabutan ako ng gusto sa mga sinambit niyang yon, lalo na nang sabihin niya na tuwing Biyernes Santo daw ang pista nila. Pagpatak ng 3:00 ng hapon ay sisimulan ang ritual at pag-aalay. Sa mga oras daw kasi na yon ay walang Diyos. Malakas ang puwersa ng kadiliman at sa pagkakataon na yun lang din nila nakikita ang Panginoon nilang Diablo na si Baal. Pinagpawisan ako ng malamig habang pinapakinggan ko ang mga kwento ni Dado. At muli ay hindi ko na naman maiwasang mapayakap sa kanya. Ewan ko, pero nakakaramdam ako ng kaligtasan sa tuwing napapaloob ako sa matipunong bisig niya. Lalo na nang sambitin niya na makakaligtas daw kami sa tiyak na kapahamakan. Magtiwala lang daw ako sa kanya. Sisikapin niya rin daw na mailigtas ang iba pa naming mga kasamahan. Sa puntong yon ay napatitig ako kay Dado. Hindi ko maikakaila. Malakas din talaga ang karisma ng binatang ito. Yung tipong tall, dark, and handsome. Mala Richard Gomez. Tapos siya pa yung naging knight in shining armor ko. Hindi ko na ikinabigla nang maglapat ang labi naming dalawa. May pagtingin pala sa akin si Dado kung kaya't iniligtas niya kami. Nang gabing yon ay nangyari ang hindi dapat mangyari. Wala tao lang din naman ako, nadadarang din. Sorry naman. Kinaumagahan ay saglit kaming iniwan ni Dado habang si Leo ay mahimbing pa rin ang tulog. Hindi ko na daw dapat ipagtaka yon dahil may orasyon na ginamit sa kanya. Ilang araw daw ang epekto nun sa katawan niya kung kaya't malabo pa itong bumalik
sa realidad. Ang sabi pa ni Dado, magtutungo lang daw siya sa mga lagusan upang tiyakin na ligtas ang daan na pwede naming tahakin. Ngayong araw kasi ay Huwebes Santo na. Kailangan na namin makaalis agad sa lugar na ito upang makahingi ng tulong. Nang sa ganon ay abutan ko pang buhay sila Mika. Ilang minuto lang ang lumipas ay nagbalik na agad si Dado. Handa na kaming lisanin ang kuweba na yon. Mabilis, ngunit maingat namin tinahak ang kasukalan. At hindi nga nagtagal ay narating na namin ang nasabing lagusan. Ngunit sa hindi namin inaasahang pangyayari ay may mga nakabantay na sa lugar na yon. Dado, bakit may mga nakabantay dyan? Akala ko baligtas dumaan dito. Hindi ako maaari magkamali, Jessa. Wala sila dyan kanina. Sa kabila ng halos pabulong naming usapan ay tila nakahalata pa rin ang mga nagbabantay. Nilingon kasi nila ang buong kapaligiran at tila umaamoy-amoy pa sa hangin. Mabilis akong hinatak ni Dado sa loob ng masukal na kagubatan. Pero huli na yata ang lahat dahil mukhang naamoy na kami ng mga kalalakihang yon. Hindi lang pala matipuno at malakas si Dado, kundi napakabilis din itong tumakbo. Partida pa yon dahil buhat-buhat niya ang walang malay na si Leo. Kung sa bagay, aswa nga pala siya. Siguro ay isa yon sa angkin niyang katangian. Jessa, bilisan mo pa. Baka maabutan nila tayo. Oo, Dado. Hintay mo ako. Ang buong akala ko ay matatakasan na namin ang mga humahabol na yon. Pero nagulat na lang kami nang sa gawing unahan ng dadaanan namin ay may bumulaga sa aming tatlong kalalakihan. Dado, ano itong ginagawa mo? Tinutulungan mo ba makatakas sa mga biyag na to? Huwag mo na akong pakialaman, Puroy. Umalis ka sa daan namin kung ayaw mong samain. Lapastangang ka, Dado. Ni sa inuwa ay hindi ko inisip na magagawa mo to. Pero hindi kami makakapayag sa nais mo mangyari. Kung gayon, pinili nyo na ang kapalaran nyo. At yun na yung kasawian. Humanda ka! Shit! Nagulat talaga ako nang biglang naging mabangis ang anyo ni Dado. Nanlilisik at naging mapupula ang mga mata niya. Tinubuan ng pangil at bahagyang humaba ang kanyang mga kuko. Medyo nadiri talaga ako kasi kagabi lang. Basta, yun na yun. Mabangis na umatake si Dado sa tatlong lalaki na ngayon ay naging mabangis na rin ang itsura. Malalakas din sila pero wala silang nagawa sa taglay na kakayahan ni Dado. Saglit niya lang tinapos ang tatlong humarang sa amin. Bago pa namin nilisan ang lugar na yon, ay sinilaban pa ni Dado ang bangkay ng mga kalahi niya. Hindi ko alam kung bakit niya ginawa ang mga bagay na yon. Siguro para hindi na mabuhay ulit. Patuloy namin tinahak ang masukal na agubatan at maya-maya pa ay nakakita na kami ng isang maliit na komunidad sa di kalayuan. Mga 1 o 2 kilometro pa ang layo nun. Ayon kay Dado, kailangan namin marating ang komunidad na yon dahil naroroon daw ang mga makakatulong sa amin. Sinabihan niya pa ako na mauna na ng bahagya upang kahit may makasunod sa amin ay hindi na malalagay sa alanganin ang buhay ko. Ilang minuto pa ay unti-unti na naming narating ang lugar na yon pero bigla akong kinabahan. Sumikip ang dibdib ko at muli na naman nalambot ang tuhod ko nang makita ko ang pamilyar na lugar na yon. Unti-unti ko nilingon sa likuran si Dado pero bago ko pa magawa yon ay mabilis na ako nabuhal. Tila may kung anong matigas na bagay ang tumama sa batok ko. Dado, Nang imulat ko ang aking mga mata, ay nasumpungan ko ang sarili ko
sa isang silid. Doon ay tumambad sa akin ang mga kaibigan ko. Nakatali ang mga kamay at paa nila sa isang mahabang kawayan na animoy mga litsuning baboy. Otomatikong tumulo ang luha sa aking mga mata nang mapagtanto ko na nasakutan na naman ako ng mga aswang. Unti-unti ko na rin naramdaman ang mahigpit na lubid na pumupulupot sa aking kamay at paa. Wala na ako nagawa kundi umiyak ng umiyak na tanging ako lang nakakarinig. Maya-maya pa, may naulinigan akong tinig sa labas. Tila nagkakaroon ng kasiyahan doon. Magaling, Dado. Hindi mo binigo ang ating angkan. At dahil sa kagitingan mo, ay ikaw na ang hihirangin kong pinunong mandirigma ng ating tribo. Maraming salamat po, Impo. Asahan niyo po ang aking katapatan sa ilalim ng inyong pamumuno. Ipagpatuloy mo lang yan, Apo. At hindi malayong ikaw ang magmana ng aking tronong balang araw. Hindi naman po yata tama yan, Impo. Ako ang mas nakakahigit ng edad kumpara kay Dado, kung kaya't ako ang nararapat na humalili sa inyong pwesto balang araw. May punto ka, Rigor, Apo ko. Ngunit kung hindi mo paghihirapan ang lahat, ay hindi ka magiging karapat-dapat na mamuno sa ating angkan. Nauunawaan mo ba ako? Ang walang yang si Dado. Hindi ko nahalata at hindi ko rin inaasahan na gagawin niya sa akin to. Buisit na buisit ako sa sarili ko ng mga sandaling yon. Nagkamali na naman ako. Bakit tinayaan kong gawin niya sa akin yon? At ako naman si tanga na asang-asa habang binobola-bola niya. Naka-score pa si Kumag sa akin. Buisit talaga. Nagsisisi talaga ako kung bakit ang bilis kong binaba ang bandera. Halos matuyo na ang luha ko, kakaiyak. Unti-unti na ako nawawala ng pag-asa. Ito na ba talaga? Hanggang dito na lang ba talaga kami? Marami pa akong pangarap sa buhay. Ayoko pang mamatay. Muli na naman ako nagising sa ganong kalagayan. Hating gabi na pala. Pero nagulat na lang ako nang maramdaman ko na wala ng tali ang mga kamay at paa ko. Nagkatitigan pa kami ni Mika at sumenyas ito na huwag akong lilikha ng anumang ingay. Nagulat talaga ako nang biglang may tumakip na palad sa bibig ko. Shh! Huwag kayong maingay. Tutulungan namin kayong makatakas. Pero may isa kaming kondisyon. Kukunin namin ang isang kaibigan nyo. Doon na nagpaliwanag sa akin si Mika. Ang matandang babae daw ang nagpakawala sa kanila at tutulungan kami makatakas. Pero ang kapalit nun ay ang kaibigan naming si Leo. Noong una ay hindi ako pumayag, pero buo na ang pasya nila Bricks at Andrew. Kung sa bagay, mas okay na to kaysa lahat kami ay maubos. Kailangan talaga magsakripisyo nang sa ganon ay makaligtas kami. Hindi na kami nag-usisa kung bakit ginagawa yon na matandang babae hanggang sa maalala ko. Siya yung kausap ng isang matandang lalaki na lumabas sa kwarto ni Leo doon sa lugar ng matandang si Insyong. Kung hindi ako nagkakamali, Bebang ang pangalan niya. Kaya siguro niya ginawa to ay binabalak niyang agawin ang pamumuno kay Tandang Ising. Mabuti na lang talaga at maging sa mga aswang na to ay uso din ang politika. Habang abala sa pagsasaya ang mga aswang sa labas, ay sinamantala na namin ang pagkakataon. At sa tulungan nila Aling Bebang ay naging madali ang pagtakas namin. Tagumpay kaming nakalayo sa lugar na yon hanggang sa maihatid na kami nila Aling Bebang sa Lagusan, palabas ng San Dionisio. Maraming salamat, Aling Bebang. Utang po namin ang buhay namin sa inyo. Walang anuman, iho. Tahakin nyo lang ang daan na yan. At ang dulo ay masusumpungan nyo na ang Lagusan papalabas sa baryong ito. Bilisan nyo na. Sige po, Aling Bebang. Mauna na po kami. Maraming salamat po. Mabilis naming tinahak
ang daan na itinuro ng matanda. Tuwang-tuwa sila Andrew, pero hindi ako. Wala na akong tiwala sa mga taong to. Mga aswang pala. Imposible kasi nahayaan na lang nila kami ng ganun-ganun na lang. Habang naglalakad kami papalayo, ay napansin nila Andrew ang pagkabalisa ko. Babe, huwag ka nang matakot. Ligtas na tayo. Halika nga dito. Ano ba, Andrew? Kayakap nga. Huwag mo nga ako mayakap-yakap. Kailan mo ba matatanggap na tapos na tayo? Bakit ba nagbago ka na? At sino bang pinagmamalaki mo, ha? Baka nakakalimutan mong maraming naghahabol sa akin sa school natin. Eh di doon ka magpahabol. Basta ako, wala na akong paki sa'yo. Get lost. Ay naku love, mukhang wala na talagang pag-asa tong dalawa. Maling-mali talaga na sinubukan nating i-set up sila. Pucha, sinasabi ko na nga ba? Isa na naman ito patibong. Halos manginig kami ni Andrew sa sobrang pagkahilakbot. Nang dambahin sa harap namin nila Aling Bebang, ang best friend ko na si Mika at ang boyfriend niya na si Briggs. Halos masiraan ng bait si Andrew sa sobrang pagkagimbal dahil akmang aatakihin na kami ng mga aswang na yon. Andrew! Andrew, takbo na! Walang yaka, Andrew! Visit ka! Napakawalang kwenta talaga nitong si Andrew. Imbes na protektahan ako, ay nakuha niya pa akong itulak tungo sa mga aswang na aatake sa amin. Mabuti na lang talaga ay agad ako nakagulong sa putikan na punong-puno ng bakawan. Kasi hodang maputikan, ang importante ay makaligtas ako sa mga halimaw na to. Hindi ko inaasahan na magagawa ko ang mga bagay na yon. Sumuot ba naman ako sa makikitid na punong kahoy, kaya't punong-puno ng putik ang buo kong katawan. Kitang-kita ko na nahihirapan makapasok sa kinaroroonan ko ang mga aswang na yon, kaya't patuloy ako sa mabilis na pagkilos. Ilang minuto lang ang lumipas ay naulinigan ko na ang malakas na pagpalaho ni Andrew. Malamang ay nadali na si Ungas. Dapat lang sa kanya yon. Wala naman kasi siyang kwentang tao, lalo na boyfriend. Bahagya ako pang sinipat-sipat habang sinisikap kong makalayo sa kinaroroonan ng mga aswang na humahabol sa akin. At gano'n na lang ang pagtataka ko nang mabilis silang nag-atrasan pabalik sa mga kasamahan nila. Sa di kalayuan ay nakita ko ang pag-atake sa kanila ng iba pang mga aswang. Malamang alagad yon ni Tandang Ising. Nalaman na siguro ng mga yon ang ginawa nilang kataksilan, kung kaya't sa huli ay sila na ang naglaban-laban. Dahil sa pangyayaring yon ay nagawa ko makalayo sa kanila. At ilang sandali pa, sa awa ng Diyos, ay tuluyan na ako nakalabas sa baryo ng mga aswang. Nang marating ko ng kalsada, ay nanginginig pa rin ako sa sobrang takot. Hindi ko kasi alam kung makakauwi pa ba ako o tulad ng sinapit nila Mika, ay dito na rin ang katapusan ko. Pero mukhang inaala talaga ako dahil mag-iisang oras na akong lumalakad takbo ay ni isang sasakyan ay wala pa rin dumadaan. Tuluyan ang naubos ang lakas ko. Kaya't lakad na lang ang ginawa ko habang nakatulala at umiiyak. May mga pagkakataon na nakakakita na ako ng kung ano-ano. Bahay, sasakyan, tao at hayop. Pero sa tuwing lalapitan ko ang mga yon, ay agad din itong naglalaho. Nang dahil sa sobrang pagod, uhaw, gutom at takot, ay mukhang unti-unti na akong kinakain ng halusinasyon. Maging ang mga magulang ko kasi ay nakita ko, pero tulad ng iba ay agad din itong nawala. Ilang oras pa ang lumipas nang biglang may humintong truck sa harapan ko. Malamang ay imahinasyon na naman yon, kung kaya't hindi ko na ito binigyan pa ng pansin.
Pero dahan-dahan kong ipinihit ang aking paningin tungo sa gawinon nang marinig ko ang boses ng isang lalaki. Miss, taga dito ka? Bakit nag-iisa ka? Isang malamlam na titig lang ang naisukli ko sa lalaking yon. Miss, magtatanong lang sana kami. Mukhang naliligaw na kami. Kanina pa kasi namin tinatahak tong kalsada na to. Pero parang walang katapusan eh. Ha? Miss, ayos ka lang ba? Napahagulgol ako ng iyak kung kaya't dali-daling bumaba ang lalaking yon kasama ang pahinante niya. Kaagad nila akong kinalinga at isinakay sa kanilang sasakyan. Halos wala na akong maintindihan sa mga tinatanong nila pero naririnig ko pa rin ang bawat salitang lumalabas sa kanilang bibig. Totoo na kaya ito? Sana hindi na basta imahinasyon lang. Nang imulat ko ang aking mga mata, ay napabalikwas ako ng bangon. Nakatulog na pala ako nang hindi ko namamalayan. Pero bakit ganon? Nasa loob nga ako ng truck pero nakahinto lang ito at patay ang makina. Wala na rin sa tabi ko ang dalawang lalaki kanina. Sinasabi ko na nga ba, halusinasyon na naman ang lahat ng yon. Sa kabila nun ay pinilit ko pa ring lumaban. Bumaba ako mula sa nakahintong truck at ipinagpatuloy ko ang pagtakbo. Kahit papano ay nakapagpahinga na ako kaya't may lakas na naman ako magagamit. Ilang minuto pa ang lumipas nang may maaninagan akong isang batang babae mula sa di kalayuan. Tila takot ito at umiiyak. Nagpasya akong lapitan ng bata pero nag-aalilangan ito at bigla na lang tumakbo papalayo. Sinubukan ko pang habulin yon. Baka kasi katulad ko ay kailangan niya rin ng tulong. Pero naaninagan ko na lang na bigla itong yumakap sa isang matandang babae. Tila apo ng matanda ang batang yon. Mabuti na lang talaga at hindi pala ito tuluyang nawawala. Nang unti-unti ko nang masipat ang mukha ng matanda ay muli na namang nanikip ang dibdib ko. Shit! Si Aling Bebang! Si Aling Bebang ang matandang yon.